Kinumpirma ng Office of Civil Defense Bicol na 2 na ang nasawi sa kasagsagan ng shear line sa rehiyon habang 9 ang nawawala. Higit 3,400 individual o higit 76,000 pamilya ang apektado, kabilang na ang 554 families na inilikas dahil sa serye ng baha sa 206 na barangay. Sa tala ng OCD Bicol, hanggang kahapon 32 pang kalsada at tulay sa rehiyon ang hindi pa madaanan, habang pumalo sa higit 13 milyong pisong tulong ang naipamahagi ng DSWD. Samantala, patuloy ang bayanihan ng mga residente at lokal na pamahalaan sa pag-alis sa mga guho ng lupa na humarang sa kalsada sa Ubac Quarry sa Barangay San Rafael, Santa Magdalena, Sorsogon. Miyerkules ng tanghali nang marinig ng mga nakatira malapit sa pinangyarihan ng landslide ang dagundong ng lupa pababa sa kalsada na papuntang bayan ng Bulusan. Samantala, natagpuan na ang katawan ng 10 taong gulang na bata ngayong mismong araw ng kanyang birthday. Halos 4 na araw matapos malunod sa Daet River noong Lunes.